Pasado alas 2 ng hapon noong Miyerkules May 15, nasukol ng mga pulis sa bypass operation ang 48 anyos na barangay tanod ng barangay Papagayan sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Ito'y matapos niyang ibenta sa pulis na nagpanggap na poser buyer ang 5 pakete na naglalaman umano ng shabu. Talagang binanmanan po ng ating mga pulisan. And with more or less 1 month na pagmamanman sa kanya, pagbabantay sa bawat kilos niya. At doon nga po sinagawa ang bypass operation. Nung nakitaan po natin siya na positibo sa droga o nasa pinagbabawal na droga. May bigat itong 65 gramo at nagkakahalaga ng 442,000 pesos. Ito po kasi malaki na halaga ng droga yung napupiska sa kanya and considered as high value individuals po siya, ma'am. Paano po yung pinangawakan niya ngayon na posisyon, ay nasa sanction na po yun ng ating DILG po, ma'am. At saka ng LGU po niya, ma'am. Dahil dito, posibleng masampahan ito ng reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 at kasong administratibo sa Ombudsman. Sa mga nga, nung nakaraang araw nga lang po ay mayroon po tayong bypass operation na ginawa po dyan at tinataya na humigit kumulang 700,000 pesos yung worth po ng worth po nung suspected shabu po natin. Ito ay 105 grams na suspected shabu po yung ating nakuha po dyan, ma'am. Sapagkat nais po natin na ang Pangasinan ay maging ligtas na lugar sa lahat ng ating mamamayan. Kung kaya naman po, tuloy-tuloy po yung pagbabantay po natin. At tinitiyak po natin na walang mga illegal na pinagbabawal na droga ang makapuslit man lang dito sa ating lalawigan sapagkat ito ay magbubunga ng salot sa ating lipunan. Magsasagawa pa ang Pangasinan Provincial Police Office ng mga operasyon para mahuli ang mga individual na sangkot sa droga, lalo na ang mga high-value individual sa probinsya. Vanessa Bugtong, para sa Luzon Headlines.